Tita Ayun, Edna si Tita Edna. Matutas in the house. Shout out. Shout out po. Ano channel mo? Po. Iworski. Opo, Iwolski Iwolski World, World. tita. Worst. Worst talaga, worst. So ano ko yung palayo ko po na Ewol. Tapos nilagyan ko lang parang sky. Kaya Iwolski. Tapos world po. Ayun. Wala ko worst. Sayang wala Opo. si Tito Bal. Hi guys, nandito si Tita Edna Matubang. Ayan. Ginagawa siya ni Sister hair treatment dito sa ato sa Marista Hello po. Salon. Yan pa si ate ko. Girl lang. Ay. Niya. Facebook ko naman yan. Ngayon po, minsan na pa nagbablog, no? Mahiya ako talaga. Ako ngayon din. May channel. Ay, may channel ka rin ba? Susubscribe kita. Ano channel mo? Olin. Pauline po? Olin tail. Ah, sige nga. Hanapin ko yan. Nakaka pa ganyan? Pauline Tail. Ayan. Isa po ba ang vlogger? Ganun talaga. Nahiya din. Ako, ganun ka minsan. Ayan po, si Tita Edna Matubang. Tita Edna. Ayan, si Shout out, Pauline. guys. Shout out mga kalingap nanonood. Hello mga kalingap. Hello mga kalingap. Pasok kayo dito. Tita, may grupo di ba? Ang ano po, ano? Parang may nakita po ako dati nun sa kasama ko sa group. Ang pinupo nila mga ano, mga videos ni ano, ni Sir Bal. Marami nga mga fake ano. Ay, may mga fake na po. Ah. Mga nagpapirate lang. Fake ano. Ilan na ang viewers mo? Wala pa tita, mahina po ang signal. Ah, Opo. Mahina po ang signal. Pauline ka, no? I-subscribe ko nga si Pauline. okay na ano mo. Mahina po. Sa Facebook page. Kaya na rin? Mahina tita ang signal po dito. Papalo. May ano din po kayo, di ba? May YouTube din kayong sarili? Edna din po? Ate Edna Vlogs. Ate Edna Vlog, sige. Kay Sir Bal lang po ako nakapalo eh. 180 ano ako. Subscriber po? 86 yata. Wow, laki na pala. Ayan guys, si Tita Edna. Mamaya po nila ito mapapanood. Yan. Tita Edna. share natin namin. Ito nga po si Glenda, ginawa ko rin na yung YouTube channel. Di ba masyado nagpo-post? Gandang green. Gandang Glenda ang ano yan, YouTube channel. Gandang ganda. Gandang green. Siya po nagawa dito na yan. Ayos yun. Na-workout ka lang tita nung pandemic po. Ano yan? Monetize ka na? Monetize na po ako. Nakasahod na po ako ng one time. Pero after 1 year po. So, dapat upload ka ng upload. Yun nga po daw. Kahit so lang tita ang hirap pag wala kang mga viral na video. Malaki may nagbabayad ka rin. Kaya nga daw po, swerte yan lang. Ano po? Upload ka lang ng upload para makita ng YouTube na active yung channel. Bugbugin natin si Tubo tapos videoin. Para hindi Hindi yun. Kaya lang anak. Kunyari mo na sa anak ko taong grasa ko ma. Tapos nag-mamagin mo sa ako.